Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kateknoy. Panibagong araw, panibagong video na naman po tayo. Mayroon po tayo ngayon gagawin na sirang pon. Ang sabi na may-ari nito, ito daw po ay nagcha-charge pero ayaw niya talaga mag-power on. So kung titignan po natin mga kateknoy, ang pinaka volume up and down niya, tumatalbog naman po siya, pero pagka pindot mo ang power on, ayaw niya talaga mabuhay. So ang gagawin natin mga kateknoy, mabuksan po natin kung ano ba talaga ang naging sira ng power on. Wow! Ang galing!